Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Kaumahan nila. Okay, let's pray. Mag-pray ka na, mamibili ka. Amaming Diyos sa langit, kagurangan, inot sa gabos. Gusto mo ikaw saron bilang Diyos, sang gabos na bagay. Maging ang sarili ni kagurang buhay ni kabagang Diyos na nagakontrol kasi nagakapot kagurang sa buhay ni Lord mo niya na hapon, nagatiripon kami of course dahil po sa pagmuot ng katubugyo asin isang sayagong kaya di kami naging parte kami kaumahan nila kagurang ng bilang pamilya kaya kagurang nagpasalamat kami sa bagong taon nandito kami kay katubugyo 63 years old I believe ako na siya inagihan ng mga pagpisilan man, hindi ko umahan ka kay ibang pamilya, kagurangan ng Diyos. Kaya Lord, kung may prayer pa kami, sana doon kami pagbusog, ito magtatagubyo, I believe nagaluya po siya, kaya kanyang tabang mo. Tabangin man sa ingagong, padagos mag-iba-ibang sila kasabi sa mga aki, asin mga ako. Kasi salamat mo po, kasi nang ako, nakasabay pa lang sa birthday na tatagubyo, sa inot ng taon, malatin mo sa akin nino sa ako niya, akin ni Gracia Kagurangan. We pray, kasabi ko muna ng mga bisita, pakusog ang aki sa lawas. Sana medyo ninda Kagurangan, ang lugar na taon, natin naman sa inda Kagurangan. Maging sa Manay Sinayda, tabangin man, ang mga kalangan mo na itatabugi, mga kaloyahan, maging katuwang siya para kumusog. Kasi naman sa balibot ng mga aki. Salamat po Kagurangan sa mga amiga, kasi amigo na yan niya, matiwag sa birthday nila. Maging sa mga pagkaon, Kagurangan ng Diyos, nasa may pagsalusaluhan, Lord, i-bless mo po ini sa may mga lawas magtokosong. Asin salamat sa bendisyon na pala po. Thank you po, Kagurangan. Bahala na po itatagubyo, magtapagmahan sa birthday niya. Salamat sa kabos, gabos po ini sa mga pa yung bisa mo sa pangarap po ni Cristo Jesus. Happy birthday, sing! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Okay, sarong pa, walang puro. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to
highlight eh. Paano birthday ka ba ko lang sa rong cake? Dati wala kita mga cake ka nung bigas mo. Nangyari nga oh. Sarap mo na yung kanta. Tamapalsog pa. Mapasok ka! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh, paano na? Kita mapalsog pa. Happy birthday to you. No, wish na. Natubog ah. Okay, ito kayo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Okay. May bagyo. Si ano pa? Si Peter. Peter. Wala pa. Brian, ang babluan. Ikaw dyan na. Puto ba ko? Dapat ipigdukutan. Dahil magkikandila. Puto. Gamit na lang na yan. Pwede man. Happy birthday, Lolo. Happy Peter. Dyan ang Peter po. Alam mo ni Peter. Oh. Videoan na rin sa mga kasama sa nako na pala ini. Pasubok na. Wala na. Happy birthday. Kayo ni Lalo Ilaway. Oh, yan. Out of run. Alam mo. Sige nga. May grocery ka na. Paninda na. Oh, excited pa sila na nagkwarta. Oh, yan na. Harap yun sa 20. May pangbulang na. Oh, pero una na. Sige na. Una na. Si Peter. Wala ko si Peter. Grabe sa bond. Wala naman yan. Ibig sabihin, highlight naman yan ng modern. Pero panibago naman na. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on